Bakit hindi laging masama ang neutralidad? Sabi nila, the darkest part of hell is reserved for those who remains neutral in times of moral crisis. Matindi, di ba? Pero teka, sigurado ba tayong tama yan? Kasi ganito yan, hindi lahat ng neutral duwag. Hindi lahat ng hindi kumikiling sa isang panig, mali. Minsan, ang hindi pagpili ay isang matibay na paninindigan rin. Bakit? Kasi may mga laban na hindi mo kailangang pasukin. Hindi dahil takot ka, kundi dahil hindi lahat ng away solusyon ng pagiging agresibo. Minsan, ang pagiging neutral ay pagiging patas, mahinahon at makatarungan. Kung pipilitin nating lahat ang pumili ng isang panig, anong mangyayari? Chaos. Dahil sa mundo, hindi lang itim at puti ang kulay ng tama at mali. Minsan, kailangan mong umatras, lumayo at timbangin ang sitwasyon bago sumali sa gulo. Neutralidad ang nagbabantay sa kapayapaan. Neutralidad din ang nagbibigay ng espasyo para sa totoong hustisya. Hindi ito palaging pagiging duwag. Minsan, ito ang pinakamatapang na desisyon. Alam mo kung ano ang simbolo ng balanseng pananaw? Yin-yang. Hindi ito tungkol sa pagiging neutral, kundi sa pag-unawa na may liwanag sa dilim at may dilim sa liwanag. Hindi ito tungkol sa pagpili ng isa at pagtalikod sa kabila, kundi sa pag-alam kung paano mapanatili ang tamang balanse sa buhay. Dahil kung puro puti lang o puro itim, hindi buo ang mundo. Kung palaging laban ang gusto mo, mawawala ang kapayapaan. Kung minsan, ang pinakamahusay na desisyon ay hindi agad pagpanig, kundi pag-unawa muna sa kabuuan. Kaya bago mo husgahan ang mga hindi pumapanig, tanungin mo muna sa sarili mo, sigurado ka bang nasa tamang panig ka? O baka naman masyado ka lang nadadala ng emosyon? Ikaw, pipili ka ba o mag-iisip ka muna? Salamat!